Oh, so, unahan ko na kayo guys, medyo clickbait yung title na nagamit ko. Wala naman kami talagang napag-usapan ni Mayor Vico. Pero ang nangyari, nung uh, after niya mag-speech, oh, ni-record ko, uh, after niyang magsalita, eh, nakita niya ako, lumapit siya sa akin, no? Oh, sabi niya, oh, sabi ko na nga ba, ikaw yung nasa harap eh. Parang yung sinabi niya sa akin. Sabi ko naman, o oh, siyempre po, Mayor ko, alam niyo naman, uh, ako po eh full support at buong buo yung aking suporta sa inyo at sa giting ng pasig. Uh, yun lang yung sinabi ko sa kanya. And of course, uh, buong action demokratiko. At uh, buong buo yung suporta po natin. Hindi na kami nakapag-usap anything about uh, national politics. Eh, hindi na din. Hindi naman ako pumunta doon para sa kung ano pe. Pumunta ako doon para ipakita ko ang aking suporta. And uh, maka makadalaw man lang, maski isang campaign event uh, ni Mayor Vico. Eh, for sure naman, eh, ano eh, uh, lahat ng nakakausap ko sa pasig, mukhang caring-caring uh, naman ni Mayor Vico yung kanyang laban. At mukhang uh, siguradong magtatagumpay naman itong si Mayor Vico. So, ikwento ko na lang sa inyo kung ano yung, kung ano yung nangyari. Kasi uh, ngayong araw, yung team is ko nasa Pangasinan. Nandun sila, sila Coach Oli, sila Bryja, sila Red, sila Louie. So, ang dami silang mga vloggers na pumunta sa Pangasinan. Ako po, kauwi ko lang din uh, kahapon galing sa uh, Bacolod, Iloilo. Limang araw tayo doon. So, medyo pagod din ako. So, uh, naisip ko, hindi ko nakakayanin yung tatlong oras na biyahe papuntang uh, papuntang Pangasinan at uh, baka hindi din sa kayang nung sasakyan ko so nag-decide ako na hindi na muna pumunta sa ngayon at uh, uh, inalam ko kung meron bang schedule sa Pasig kasi uh, for the last uh, how many weeks eh gusto kong pumunta kaso walang ano hindi ko maka ma, maayos yung schedule ko and of course araw-araw yung mga event kay Mayor ko so hindi ako nagkaroon ng chance pumunta ng Pasig eh gusto ko maski isang beses man lang eh pa ako mga, mga ano ko lang ma, ma, experience ko lang kung ano yung pakiramdam nung uh, kampanya ni Mayor Vico kasi nung nung 2019 hindi naman ako kasama sa kampanya ni Mayor Vico i started covering him nung 2019 after na niyang manalo yung kanyang upset win. Hindi ko din nga akalain na mananalo siya nun eh. Laban kila Mayor Bobby Eusebio. Hindi ko din talaga akalain. After nun, doon ko siya kinover at doon nagsimula yung Vico serye. So, para sa mga hindi pamilyar, three years ago, uh, nagwa-vlog ako pero ang hina ng aking vlog. Parang may mga pano, parang gusto ko nang sumuko, walang nanonood. Kaya Models of Manila, ang laman ng aking vlog ay karamihan puro models. So, yun yung mababa yung views ko, mababa yung subscribers ko. Tapos, nung, nung sinimulan kong i-cover itong si Mayor Vico at Vico Serie, doon sumi pa yung channel ko, doon nagkaroon ng views, ng subscribers, at nagtuloy-tuloy na yon hanggang sumikat na din si Mayor Isko at naging pro Isko, pro Vico channel itong aking uh, Models of Manila TV. So, parati ko sinasabi yan and uh, Uh, habang buhay kong dadalin yan na uh, utang na loob ko doon sa dalawang mayor na yon yung success ng aking channel isipin nyo naman tatlong taon ito lang trabaho ko di ba pag -pa vlog vlog lang ako pasalita salita analysis uh, cover naging maayos naging maayos yung aking career and maraming tao gusto mag, maging trabaho youtuber vlogger ako nagawa ko for the last 3 years at hindi mangyayari yon kung hindi dahil kay Mayor Vico. Uh, and nung dahil kay Mayor Vico, ay uh, uh, parang I found the right person to cover na align dun sa mga doon sa mga uh, pinaniniwalaan ko uh, in terms of uh, uh, sa politika, sa government, sa sa policies. So akmang-akma si Mayor Vico. Kasi at that time, Ayoko na din na ano eh, ayoko naman maging uh, parang mga that time diehard na DDS. Kasi may mga ibang ginagawa sila, hindi ko din naman hindi ko din naman masyadong uh, align. Ayoko din naman maging dilaw. kasi may mga ginagawa din sila na hindi ko din hindi ko din talaga gusto and hindi ko naging na, gusto yung naging respond nila doon sa mga DDS din. So nung pumasok si Mayor Vico, na ay ito gusto ko. Ito susundan ko. Pwede ako maging vocal sa aking politics at susundan ko itong si Mayor Vico. So nagkaroon ako ng lakas ng loob na mag-vlog about politics dahil nakahanap ako ng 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 politiko na karapat dapat suportahan. At yun na nga si Mayor Vico. Doon na nga nagsimula yung aking journey uh, to becoming a political vlogger. Kahit papano, medyo maganda-ganda yung yung ating sitwasyon po ngayon. So, talagang uh, daladala -dala ko yan. Daladala -dala ko yung uh, <coughs> yung kay uh, yung naging tulong sa akin ni Mayor Vico nung panahon na yun. Naalala ko na at that time, mga 50 videos na gawa ko araw-araw Vico serie. So, ngayon, sa ngayong eleksyon, ang main main thrust ni Mayor Vico ay yung giting ng Pasig. Yan, ito. So, kasi noong 2019, nagsimula siya, wala siyang kakampi sa konseho Ngayon, meron na siyang kompletong slate ng mga konsehal Mga bagong muka sa pasig para tulungan siya Para puro kakampi na niya yung nandoon sa konseho At ito, as sinasabi ni Mayor Vico, itong mga kasama niya na ito Sa dalawang distrito uh, Ito, District 2, yung isa, District 1 Na sila, eh, ka-align ka din sa kanya ayaw ng kickback uh, naniniwala sa maayos at malinis na gobyerno so uh, sila yung dapat pagkatiwalaan din pagdating sa konsehal dyan po sa Alam nyo talaga ang daming nagbago as lahat ng narinig ko maski yung mga kickback maski yung sa, sa basura maski yung sa uh, yung mga SOP talagang nawala lahat okay? Naw nawala talaga And uh, nahihirapan na yung iba na, na kumita sa ganung paraan Kaya maraming naiinis kay Mayor Vico Kaya nagkakaroon ng mga hindrance do sa mga gusto niyang, uh, gusto niyang iba pang gawin Pero yun nga, this is uh, parang second step, second stage ng pagbabago na gusto mangyari ni Mayor Vico Diyan po sa Pasig So ako, ako ano eh, basta ako ah uh, Yung sa national, naintindihan natin, merong conflict of interest, yung kanyang tito ay nandoon sa race. So, uh, walang use para para kulitin pa si Mayor Vico para uh, para try to convince him na lumabas at the stage. Basta uh, ako ang tinitingnan ko yung ginagawa ng tao and maganda yung ginagawa niya sa Pasig at kanina no sa speech niya, nasabi pa niya yung mga ibang mga nagawa niya, mas lalo ako na inspired. At uh, tama yung sinusuportahan ko. Tama yung sinuportahan ko nung three years ago with Mayor Vico and Mayor Isko. So, hindi ako nagkamali ng mga sinuportahang politiko. And Vico, of course, like I always say, is the future of Philippine politics. Talagang uh, ma -ma may hope, ma makita mo may hope talaga for the next generation of leaders. Sana mas marami pang ma-inspire itong si Mayor Vico. Soto. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong sabihin. So, uh, ano pa ba? <coughs> so, kanina, ang mga nandun, yun, nakapicture ako kay Miss Angelo de Leon, nandun kanina. Kaibigan ko to, si, si Kim Cruz, yan, kaibigan ko yan, isa sa mga una natin nakilala sa Vico Serie yan. Suportahan po natin, si Ponce at yung mga ibang kasama pa nila, and, itong si Maro, si si anak ni Consial Yoyong, o, uh, barkada ko yung isang uh, kapatid nito si Ria. So mga ma' mabubuti ang mababait yan. And of course po, sa kabilang sa kabilang distrito ang mga barkada ko si uh, si pausan Santiago ng Hale, matagal sobrang tagal ko ng kaibigan yan. Tumakam, anak siya nung dating konsehal din sa Pasig. Uh, na, na, na Santiago, tapos nandiyan din of course si Konsehal Volta. Talaga matagal na din nating kaibigan uh, yung uh, si si Conseal Volta. At yung basta yung buong ano, yung buong yung buong giting ng Pasig suportahan po natin uh, yung kanilang buong lineup po diyan. So, yung guys, tuloy-tuloy uh, lang po yung ating uh, coverage. So, thank you very much po. See you po sa next uh, see you po sa next video po natin. And uh, right I'll right to cover din po as much as possible kung ano yung nangyayari sa Pasig, lahat ng mga interesting na nangyari po diyan. So, sa tuloy, tuloy lang po tayo. Itong channel natin, hindi tayo, hindi tayo just about the personalities. We're about good governance. Yun naman po ang ating pinaglalaban po dito. From Mayor Isko, yung mga magagandang na, nagawa na niya, yung mga kay Mayor Vico, yung magandang nagawa niya, yung mga ibang ano din, sila Mayor Eming, o sila Colonel Bosita, napapasok na in sa politika. So, kunin natin lahat ng mga magagandang aspeto noon. Uh, para po pagandahin yung gobyerno na uh, na yung serbisyo na binibigay po ng gobyerno sa tao. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video. Bye-bye magandang gabi po sa inyong lahat. Uunahan ko na po yung mga nakakilala sa akin. Opo, tumaba po ako ha. Papasok pa lang ho ako eh. Nabati na po ako na sa sampung nakausap ko, labing isa yung nagsabi tumaba ako. Sa mga hindi naman po nakakilala sa akin, ako si Kiko Rusia, dating reporter sa GMA, reporter pangkalikasan. Trabaho ko na magsaliksik na mga isyong pangkalikasan ng ating bansa at hanapan nito ng mga solusyon. Dahil sa paglalakbay ko sa buong Pilipinas, nakita ko yung yaman at ganda ng ating mahal na bansa pero namulat din ako sa mga problema at suliranin ng mga kababayan natin. Kaya naisip ko po, gusto kong maging bahagi ng pagbabago, pero na-realize ko na hindi ko kayang baguhin ang buong bansa. Ang pwede ko lang gawin, umpisa ng pagtulong at ang pagbabago sa lungsod kung saan ako nakatira. Ngayon po, nagudyok sa akin na tumakbo for the very first time noong 2016. Bagito, walang kakilakilala sa larangan ng politika, walang makinarya. Ang meron lang ang hangad makapaglingkod. Hindi tayo pinalad noong 2016. Pero okay lang yun, nagpapakilala lang. Everything happens in God's time. Mamahalaga, nalaman ng lunsod na may isang Kiko Rusya na handang tumulong at maglingkod dito. 2019, tayo po ay lumaban uli. This time, hindi na nag-iisa. Kasama si Den, Councilor Rico Soto at nagbabalik na Congressman Roman Romulo. Kasama kayo, lumaban tayo sa agos ng politika. At kahit na nabitin lang ang inyong lingkod ng konting-konti, muntik na sana. Ang mahalaga po sa akin, napanalo natin si Mayor Vico at si Kong Roman at naumpisahan natin ang pagbabagong matagal na nating inaasam. Pero ngayon po, 2022, maglalambing po ako sa inyo. Beke na men, mapagbigyan nyo na po. Sana po, sa darating na halalan, matulungan nyo po ang hinog na hinog na sa paglilingkod na Kiko Rustia. Sa sobrang hinog po, eto, naghugis prutas na ako. Huwag niyo na pong antayin sana ma-override pa ko. At nakita niyo naman po ang inyong lingkod. Kahit hindi pinalad, kahit hindi pinapagbigyan nung nakaraan, tayo po ay hindi sumuko dahil hindi ko po susukuan ng mga nyo. Again po, number 17 sa balota. Sana po, matulungan niyo po, hindi lang po ang inyong lingkod, kundi ang giting ng pasig. Magandang gabi po sa inyong lahat. Huwag so, po natin kakalimutan ngayon, darating na May 9, iboto.